Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Ang menu natin for today ay minatamis na saging ng saba or banana in caramel syrup. Pero bago natin umpisahan, mag-subscribe na muna kayo kung kayo ay bago sa ating channel at pakiclick nyo na rin yung bell button para sa mga latest updates. Alam ko guys na excited na kayo, kaya tara, samahan nyo akong magluto. Guys, tatlong ingredients lang ating gagamitin. 9 to 10 pieces saging na saba, 2 cups brown sugar, at ang ating 4 cups water. Babalatan lang muna natin lahat ng saging. Ayan, at sa maliit na kawali, ilagay na natin ang 2 cups na brown sugar at ang 4 cups na water. At kapag naisalin na lahat, pwede natin sindihan ang ating apoy at iset lang to sa medium heat. Iwan lang natin hanggang sa mag-simmer ito. Ayan, at kapag kumukulo na, umpisa na nating halu-haluin. Ayaw natin kasing magbuo-buo ang sugar, kaya haluin natin to ng mga 5 minutes hanggang sa tuluyan ng itong malugsaw. Ayan, at ready na ang ating syrup, kaya ilagay na natin ang saging. Papakuluin lang natin to ng mga 15 to 20 minutes hanggang sa mag-reduce ang liquid, at the same time maging sticky ang ating syrup. Guys, hayaan na lang natin itong kumulo at huwag nang halu-haluin para hindi masira ang ating banana. Guys, kung napapansin nyo na parang may mga maitim na namumuo na parang scam, pwede nyo itong alisin or kahit hindi na rin, pwede naman. Ayan, at ilang minuto na lang maluluto na ang ating saging. I-turn off na natin ang apoy at pwede na rin natin itong serve. Guys, kung wala kayong access sa fresh na saging ng saba, pwede na din naman na yung frozen. Just make sure na i-defroze nyo muna ito bago nyo ito ilutuin, ha? Presenting ang ating minatamis na saging ng saba.
Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives. At huwag nyo na rin kalimutan mag-follow sa ating Facebook page na Boy Kusina at mag-subscribe sa ating YouTube channel na Chef Simun. Si Chef Simun po ito at muli maraming salamat po sa panonood.